Hello po, shout out. Shout out po sa nandito po sa ating live po. Nakapag-live po tayo maaga-aga po ngayon. Alas 4, alas 9 po ng gabi sa Pinas po. Shout out po sir, kaagapay mo, sabi ni Ma'am Millie Valerio po. Shout out po. Joanna Sala, shout out. Good morning, handsome host, sabi ni Tita Juliet Dicor. Good morning din po, Tita Juliet po. At shout out po sa iyo. At welcome po muli sa ating live. Magkikipag-martes din po ako sa inyo. Glyza de Camon Vasquez. Shout out po Ma'am Glyza po. John Paul Sanco, kumusta na po kaagapay? Okay lang naman po Sir John Paul. Bagong-bago po si Sir John Paul dito sa aking live. Shout out sa John Paul and welcome po sa ating live po. Shout out kaagapay, sabi Fred Alano, shout out din po. Good evening kaagapay, Tamsakdan, Sir kaagapay. Salamat po sa mga nandito po sa ating live na nakabisita po muli. Ito nga, nakapag-live na naman po tayo. Kahapon nga po, hindi po ako nakapag-live. Gawa po ng marami po akong inaayos. Shout out po sa 22 million views po. And 7 Tamsakdan. Salamat po sa pagbisita po ninyo. Po tayo nakapag-live. Maaga nga, marami din po ang absent. Wala pa po rito. Andito na rin po si Tita Maria. Good evening kaagapay, Tamsakdan, Sir kaagapay. Maria Gaiti po. Shout out. Good evening sa ating lahat, Tamsakdan. Sabi ni Manang Lisa. Good evening kaagapay, Stella Ayoso. Good evening din po. Shout out Sis Anita. Sabi ni Manang Lisa, Palikwik po. Number 1 support po sa akin yan si Manang Lisa. Shaira 22 Tamsakdan. Salamat Ma'am Shaira. Kayo po ba ay vlogger, Ma'am Shaira? Pwede nyo rin pong ibaba yung link po ninyo. Of course, nothing to do as of now. Kumusta sa lahat? Miss you all and God bless. Sabi ni Tita Juliet Dicker po. Shout out Miss Juliet Dicker. Hello, good evening sa lahat. Sabi ni Bibia Berting po. Unang luha, Sugan, shout out po, kaagapay mo, gandang hapon. Anong balita about kay Bonsori na unang luha, Sugan? Unang luha, welcome po sa ating live po. John Paul, sa anak ko lang po iyan, biyanan po ni John Paul Sancho. Ito hiniram ko lang po ang sipi niya. Araw-araw po kaagapay. John Paul Sancho. Sa anak ko lang po iyan, biyanan po ni John Paul Sancho. Ito hiniram ko lang po sipi niya araw-araw po kaagapay. Sabi po ni Sir John Paul Sancho.
Ganun po ba, Sir John Paul? Good evening kaagapay tamsakdan, Myrex Aldavi po. Salamat po at good evening din po. Shoutout Bibi Berting, sabi ni Manang Lisa. Stella Ayoso, shoutout kaagapay sa Japan Charity Groups po. Shoutout po sa mga taga Japan Charity Groups po. Miga love shoutout din sa iyo, Miss Lisa. Thank you so much, sabi ni Tita Juliet. Shoutout si Robelin Sadsad, sabi ni Manang Lisa. Malaman ko lang po ang lalagayan ni Bonsori na kaya nangihiram na lang ako ng CP niya, sabi ni John Paul Sancho. Talaga naman po tita sir talagang gagawan po ang lahat. Makaroon lang po ng update kay Rina. God bless po kaagapay Maria Flora Montoya. God bless din po Tita Flora Montoya po. And shout out po sa iyo po Tita Flora. Good evening kaagapay, sabi ni Robelin Mista. Good evening din po Ma'am Robelin Mista po. Welcome po muli sa ating live po. Shout out Miss Jonah. Sabi ni Manang Lisa Palipik po. Miguel up shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Sir Kaagapay, Emily Valerio. Shoutout din sa iyo Lisa, sabi ni Bibia Berting. Di ba Ilocana ka din Tita Bibia? Good evening Kaagapay, na late na ako, sabi ni LB Tomas. Hindi naman po, tamang-tama pa lamang po, kaka-start pa lang po natin. Tamsakdan, sabi ni Robelin Mista po. Salamat po sa tapag-tamsak. Ako po si Nanay Beth Rodriguez para lang malaman. Kayo po pala si Tita Beth Rodriguez po. Kala ko po kung sino po si John Paul. Yung pala, po nyo pala yon. Shoutout sa lahat na nandito sa live ni Kaagapay Tamsakdan. Tamsak naman tayo, sabi ni LB Tomas po. Shoutout po sa 61,000 views po tayo ngayon. Maaga-aga po tayo nag-live. Hindi ko na po inantay yung 9:30 or 10 o'clock ng 10 PM ng gabi sa Pinas. Melodina Kenya po. Shoutout po Ma'am Melodina po. Sa mga di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po, sabi ni Manang Lisa. Good evening Sir Kaagapay mo, Miga love shoutout, sabi ni Robelin Sadsad. May bagong gitara na si Bonso pinadala ng Renas Communities, sabi ni Millie Valerio. Madali lang din po matutuyan si Rena kung talagang matutukan po talaga. Kahit ano po lang, yung simple lang na matutunan din niya yan. Basta araw-araw lang niya gamitin po yan, sigurado. Talented po si Rena, nandyan na po lahat. Ang kulang na lamang po kay Rena yung kanyang kagalingan. Diba? Pwede naman po siyang maging model. Kasi matangkad, matangos ang ilong, may itsura. At pag natuto pang maggitara, dagdag pa yan. Dagdag tawag po nun. Ano tawag nun tita ay Manang Lisa? Dagdag, basta yun na po yun. Gandang gabi po Sir Kaagapay at sa lahat ng nagmamahal kay Bonsori na, sabi ni Sweetcorn. Gandang gabi din po Ma'am Sweetcorn po. Salamat po muli sa inyong pagbisita. Sa lalagayan ni Bonso, nang hiram na lang ako ng CP ni John Paul, biyanan po niya ako, sabi ni Tita Beth. Village Live 145. Hello host. Hello po sir, welcome po sa ating live po. At shoutout po sa inyo po. Welcome po natin si Sir Village Live 145.
bagong bisita po natin. Ano po natin yan. Yan. Lagyan po natin ng jacket. Good evening kagapay lahat ng mga Karina. God bless you, sabi ni Ma'am Luz na Malata. Hello sir, good evening. Anong balita rin na ngayon sir, sabi ni Leslie Kidding Galaburbano. Yung ano po kay Rina po tita, ano po, tita Leslie, di ko pa napanood kay ano, yung vlog po ni Roda sa live po niya. Kaya, pero alam ko, nakaano po siya ng gitara no ano. Kaya hindi pa ako masyadong na-updated. Shoutout sis Lisa, good evening, sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad po. Huwag kalimutan magtamsak pa, patamsak po tayo, sabi po ni Ma'am Lisa Balikpik po. Village 145, Village Life 145. Migalab shoutout host, sabi po ni Sir Village Life 145. Dading Lao, sobrang ganda ni Rina, shoutout kagapay. Shoutout din po Ma'am at Ma'am Dading Laos po, at magandang gabi po. Village Life 145. How are you host? I'm fine. Ang English foreigner yata itong ano natin na si Sir Village Life 145. Shoutout Sir John Michael and Spike Lembo, sabi ni Ma'am Lisa Balikpik po. Nakita ko may gitara na po si Bonso, ang dami po niyang alam, sana matuto agad siya, sabi ni John Paul. Yun nga po tita, pag araw-araw po niyang hawakan po yung gitara, tapos kuting-tingin po ang yung tawag nun, yung kuting-tingin, yung parang siya, kung sa Ilocano ay kuting-tingin tawag nun, yung galagalamayin po niya yun hanggang sa matuto po siya. Kaya madali lang po para sa kanya yun. Shoutout Lisa pala. Shoutout Lisa, sabi pala Napalikpik po, sabi ni LB Tomas po. Wow, ang bilis nang nabigyan kagad ng guitar, sabi ni Bibi Aberting. Village Life 145, please moderate. Shoutout sir. Shoutout sis LB Tomas, sabi naman ng Lisa Palikpik po. Thank you po bigay gitara Rina, sabi ni Leslie Kidding Galaburbano. Ay kagapay, buti naman maaga kang nag-vlog, kasi maaga akong nakakatulog, may nagbigay ng gitara si Rina. God bless, ingat ka lagi dyan, sabi ni Dolores Galvez po. Pero para sa akin po, kasi yung paggigitara ay madali lang naman po matuto. Naisip ko lang po, kung isasabay po ni Rina yung paggigitara po dyan para matuto, maano po yung utak po niya. Para sa akin lamang po kumbaga, siyempre, kung mainisin po siya, pag hindi niya matuto agad, parang mabubulakbol yung utak niya, yung ganon. Oo, kagapay, matalino talaga yan, walang tatalo sa mga angel. Si Rina pa din, kahit ang isuot, dami bagay sa kanya, super ganda, sabi ni LB Tomas. Opo, ang ganda po ni Bonso simula pa po ako sa una hanggang ngayon, Bonso Rina pa din ako, sabi ni John Paul Sancho. Edlin Kanggayda, evening kagapay, musta naman, balita sa Rina natin, watching from Matamlam, Cotabato. Okay lang naman po si ma'am. Okay lang naman po si Rina po. Bagong po natin si Ma'am Edeline, bagong bisita po. Yan, jakitan po natin yan. Please connect to Village Live.
Sabi ni Village Live 145, paano po yan? Mag-connect. Please connect to Village Live. Paano i-connect? God bless po Sir Thumbs Up Dan, sabi ni Sweet Corn po. Salamat po Ma'am Sweet Corn. For my opinion, sana padalhan ng mga bagong damit si Rina na parang mukhang presentable siya. Hindi patabain para hindi siya nababas, sabi ni Tita Juliet Dicker po. Kung maiksi din naman po siguro ang ipapasot kay Rina, kita yung lalabas yung belbel. Maria Gaiti, Sir Kagapay, marunong pala si Bibi Rina natin na mag-gitara. Live lang tayo lahat para kay Rina natin, sabi ni Maria Gaiti po. Shoutout si Lisa Tamsakdan sa Jonalyn Gold po. Salamat po Ma'am Jonalyn. Hamud Paisal, shoutout po. Ito pala. Ito nagbaba po ng link si Sir Village Life 145. Nag-connecting po tayo, nawala po tayo. Nagbaba po ng link si Sir Village. Paano ba yan? Paano ba i-pin po yung pala niya kay Sir? Wait lang po, nawawala po kasi tayo. Yan. I-pin natin yan. Pa-subscribe po natin si Sir Village Life 145 po. Nagbaba po siya ng link. Please me guys. Sabi po niya, Rina pa rin tayo. Pin my link host. Sabi ni Village Life 145. Subscribe natin si Village Life 145 po. Nagbaba po siya ng ng link. Hindi ko pa po siya nabisita kasi isang cellphone lang gamit po natin. Dading Laos, masaya na ako ng magaling na si Rina. Shoutout sa inyong lahat. Sabi ni Dading Laos po, you're right Miss Dicker. Sabi naman ng Lisa. Shoutout Edlin Kangaida po. Sabi ni LB Thomas, please friends join my channel, support me all. Yan po, nakikiusap po sa atin si Village Life 145 na kung maaari po ay subscribe po ninyo. Ko na po yung pin po niya dyan. Nakapin po siya. Watching from Jeddah Sir, sabi ni Celestine Spia. Salamat Ma'am Celestine Spia sa pagbisita mo. Shoutout Sir Spike Limbo, John Michael Ina Mustasa, sabi ni LB Thomas po. Please support me guys, sabi ni Village Life 145 po. Supportan po natin yung po ni Village Life po 145. Sir, ako lang walang jacket. Sir, tagal ko na sa'yo. Sir, ako lang walang jacket. Sir, tagal na ako nanonood sa'yo. Sir, thank you po, sabi ni Ma'am Leslie. Ganun po ba? Ayan, okay. Yan, nabigyan na rin kita. Good evening sir, kumusta na po ang talino talaga ni Bonso Mimay. Naniningil ng utang sa mama roda niya. Nakakabilib talaga. God is good. Thumbs up down. Masinop na bata, matalino talaga, sabi po ni Ma'am Mercy Nimbres po. Shoutout Spike Limo, Char Cordillera, Marianita, Hasa 26 TV, sa lahat ng mga dito sa live mo, Sir Kagapay, sabi po ni Ma'am Maria Gaiti po. Shoutout si Sanita, sabi ni Manang Lisa po. Juliet Tigro, shoutout po. Gala Burbano. Shoutout Village Like 145, Celestine Spia, sabi po ni LB Thomas po. Shoutout, sabi po ni Alibabab TV. Alibabab. Shoutout po. Welcome po Sir Alibabab sa ating live. Welcome din po natin si Sir Alibabab TV po.
bagong bisita po natin sa live. Good evening Ma'am Hasa, may love shoutout. God bless po, sabi ni Ma'am Robelyn. Good evening po kagapay, shoutout po sa lahat na nandito. Sabi ni Solita Bautista, shoutout Ma'am Hasa. Sabi po ni Ma'am Lisa Palipik po, ay basta rin at lang tayo, walang bibitaw, pray natin na gumaling na tuluyan, nibibiri na natin. Sabi po ni Ma'am LB Tomas po. Shoutout Sir John Michael Belisa, God bless, sabi po ni Ma'am Robelyn Sadsad po. Tataba po talaga siya dahil sa gamot na naiinom niya, sabi ni Ma'am Mercy Nimris. Shoutout sis Hasa. Shoutout sis Hasa Love, sabi ni LB Tomas po. Good evening kagapay. Good evening din po Ma'am Linda po. Please guys help me. Yan, subscribe po ninyo yung naka-pin po dyan. Sir Village Live 145. Shoutout Ma'am Hasa kaagapay, sabi ni Ma'am Alfreda Alano po. Binili po ng gitara si Rina dahil kailangan niya rin sa school, may presentation sila sa Christmas party po. Sabi po ni Angel Anna May Vlog. Bagong bisita po natin si Ma'am Angel Anna May Vlog. Welcome po Ma'am Angel Anami Vlog po sa aking live po. So mahaba-haba pa po ang panahon para matuto si Rina na maggitara. Malay po natin pagdating po ng December ay marunong na po siya talaga maggitara po, di ba? Shoutout sir. Shoutout sis Char, sabi po ni Manang Lisa Palikpik po. Good evening kaagapay, Hinidina Aton. Good evening din po Tita Hinidina. May abangan about kay Rina sa pagbabalik nila galing Baguio, sabi po ni Celestine Espia. Ano yun Celestine Espia yung aabangan? PM mo sa akin ha. Ayan po, si Ma'am Celestine Espia po ay isa po sa sa may connection po sa sa Kalingap. Kaya may abangan daw po natin. Iwan ko kung ano po 'yon. Kung ano po yung aabangan. Kasi ako hindi ko rin alam kahit kaibigan ko po 'yan. Hindi rin po nagsasabi 'yan. Shoutout kaagapay mo, sabi ni Teresita Lide po. Shoutout po. Good PM kagapay, shoutout sa iyo at sa lahat na nagmamahal sa ating bunso. Ingat kayong lahat saan man kayo naroroon, sabi po ni Herminia Santos po. Kayo din po Ma'am Herminia, kung saan man po kayo, kung nasa Pinas po, ingat-ingat po tayong lahat po. Nakasubscribe na po ko kay Sir Village 145, sabi po ni Ma'am Mercy Nimris po. Connie Odonio, shoutout kagapay from Los Baños, Laguna. Shoutout po Ma'am Connie Odonio po. At magandang gabi po sa Los Baños, Laguna po. Salamat po sa inyong pagbisita sa aking live po. Hello po bagay kayo dalawa ni Princess Rina sa mga gitara tamsakdan, sabi ni Tita Perle Fernandez. Magandang gabi po sir kagapay Los Biminda Rumboa po. Magandang gabi din po Ma'am Los Biminda Rumboa. Dagdag talent kay Rina ang paggigitara, sabi ni Los Barugo. Kaya nga po Ma'am Los Barugo, ang ganda pa naman ng para sa akin pag marunong maggitara yung isang babae, parang ang laki po ng yung parang yung may in love ka pag ganun, yung humahanga. Shoutout sa Perle Fernandez, sabi po ni Manang Lisa. LB Tomas, dami daw pera ni Rina sa bag niya. Hindi daw niya ginagasto kasi para daw sa pag-aaral niya. Ang ganda ng naisip ni Rina para sa pag-aaral talaga. Sabi po ni Ma'am LB Tomas po. Chris 143, shoutout po.
Shoutout din po Lisa Balikpik and God bless you po, sabi ni Pearly Fernandez po. Celestine Espia Tamsaktan. Out muna, salamat sa mention, sabi po ni Ma'am Celestine Espia. Sabi po, meron daw po tayong abangan pagdating po nila Kalingap Rap galing po Baguio. May abangan daw po tayo kay Rina po. Kasi si Ma'am Celestine Espia po ay isa po sa admin po ng Kalingap po yata yan. Norma Gilagarin, shoutout Kagapay from Mandaluyong City, basta ako rin na lang, sabi po ni Ma'am Norma Gilagarin. Shoutout po. Sige po Ma'am Celestine po. Salamat sa pagbisita. Ma'am Norma Gilagarin po, salamat din po sa inyong pagbisita po. Ano pong abangan po Kagapay kay Bonsorina, sabi ni Teresita Lida. Ayun po ang hindi ko po alam. Kasi sinabi po ni Celestine dito po sa ating live po tatanong ko rin po pag i-PM ko, i-chat ko rin po mamaya kung ano po 'yon. Kaso kahit sabihin po natin sabihin po niya sa akin, siyempre hindi ko rin po masasabi sa inyo. Good evening Kagapay, ngayon lang ulit ako nakapasok sa live mo dahil always busy. Tamsaktan Kagapay, thank you sa Rinas Community sa pagbigay ng isa sa libangan ng ating prinsesa, sabi po ni Lucia Tamalana. So yun nga po Ma'am Lucia, marami po talagang nagmamahal po kay Rina, marami pong community na gustong magbigay po ng mga bag material para sa mga libangan po ni Rina. Gaya din po ni gaya din po ng Rinas Community po. Sila pala yung nagbigay ng gitara. So magandang po yan, magandang idea po, na magandang gift nyo para kay Rina po. Kaya sana sa lahat po ng mga communities na makarinas ay wag na po kayong tawag po na, wag na po kayong kalimutan ko tuloy kung ano sasabihin ko. Wag po kayong magpataasan ng ano po sinabi ito? Wag po kayong magpataasan po ng pride, kumbaga magbigayan po kayo, magmahalan po kayo, kasi isang Rina lang naman po ang inyong sinusuportahan, di ba? Kung solid rin na po kayo, sana magkaisa na lamang po kayo. Hindi po yung nagkikipagkompetensyahan. Kung ano po yung binigay ng isa, bibigay din po kayo, ganun. Samira Chungtay, Backyard Garden, hi. Hello din po. Hello Ma'am Samira Chungtay at Chugtay Backyard Garden. Welcome to my life po. Del Anuevo. Good evening po Kagapay. Good evening din po Ma'am Del Anuevo po, at welcome po sa ating live. Bagong bisita po natin si Ma'am Del Anuevo po. Shout out po at welcome po kayo sa mga bago. Nako, nalit na pala ako, sabi ni Maria Anita Beltran. Hindi pa po. Assalamualaikum, malaikum salam Ma'am Samira Chungtay Backyard Garden po. Pa-subscribe. I-welcome po natin yung mga bago po. Mayroon din pong mga ibang lahi po. Ma'am Lisa, nandito na ako, sabi ni Manang Tita Maria Anita Beltran po. Sis Anita, sumakabilang bahay ka yata ka na late ka, sabi ni Manang Lisa po. Kagapay, marunong din kayong mag-gitara, sabi ni LB Tomas. Hindi naman masyado. Katamtaman lang. Practice. Tamsakdan, sabi ni Maria Anita Beltran.
Shoutout mga Karen at kaagapay, sabi ni Ina Mustasa. Shoutout din po Ma'am Ina Mustasa. Muli ka nakabisita sa aking live po. Ma'am Lisa, kausap ko si Dalaga Marianita Bertrans. Oo, sigurado ka Tita Maria. Shoutout Ma'am Ina, sabi ni Manang Lisa. Corsina Reyes, good evening ka. Kagapay, kakaunti na ang ating sinusubaybayan sa bunso natin, patuloy na paggaling niya. Napakaganda na kasaysayan ng naging buhay niya, kaya napakaraming sumusubaybay sa bunso natin. Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Corsina Reyes po. Tama po Ma'am Corsina po. Tama po ang inyong sinabi. Ma'am Ina, shoutout Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Bertran po. Shoutout Sir Anita Bertran. Sabi po ni Herminia Santos, shoutout Ma'am Lisa, good evening. Sabi sa'yo, sabi ni Ina Mustasa po. Shoutout Maria Anita Bertram, Migalap shoutout po. Robelen Sadsad, Manang Lisa Palipi, good evening din sa'yo Ma'am Ina. Ina Mustasa, shoutout Ma'am Anita, late na ako. Sabi, hindi pa naman ka-late, Inat. Nasa kalagitnaan pa lang tayo. Maria Anita Bertran, Robelen Sadsad, shoutout po. Karen Sakalam, sabi ni Teresita Lida po. Good evening sir, kagapay, shoutout sa lahat ng mga Karina. Ang galing naman maggitara si Princess Rina Tamsaktan, sabi po ni Ma'am Riz 143 po. Salamat po at good evening din po Ma'am Riz 143. Ma'am Ina, pareho tayong nalit, sabi ni Maria Anita Bertran po. Nako, lubat pa ako, sabi ni Maria Anita. Junalit Gol po, shoutout si Lisa, Ina Mustasa and Ma'am Anita. Maraming pa naman humahangak pagbabain marunong maggitara. Ayun, sabi po ni Ina Mustasa. Marami po talaga. Isa na rin po ako na pag marunong po maggitara po yung isang babae ay kumbaga napapahanga po talaga ako. Ay nasa Manila kagabi at isa rin akong Bicolana, sabi ni Herminia Santos. Nasa Manila po pala. Ay abangan ko talaga yan, basta kay Rina sigurado maraming manonood na naman yan. Tas naman sa views ni Rob kung siya mag-vlog kay Rina, sabi po ni LB Tomas po. Good evening sa iyo Jonalyn, sabi ni Ina Mustasa. Maria Anita Beltran, Ma'am Jonalyn Golbo, shout out. Hello mga Karen, shout out, sabi ni Sir Masabare po. Shout out din po. Maria Anita Beltran, Ma'am LB Tomas, shout out po. Sir Masabare, Tamsakdan, salamat po. Marjun Loroso, good evening kagapay. Tama po sinabi mo, isa lang ang mahal natin, sana love na lang, sabi po ni Marjun Loroso. Oo nga po, gaya tama po talaga yung sinabi ko. Lahat po ng mga bumubuo ng Makarinas ay magkaisa na lang. Huwag po tayo magkumpetensyahan, di ba? Tsaka po, yung mga ibang community rin po, kung sinusuportan niyo yung mga ibang beneficiaries po ni Kalingap Rab, ay wag po kayong wag po kayong magkainggitan, di ba? Dapat po ay love lang. Kasi kung yung mga Kalingap Angels naman po ay din po sila, nagkakaisa din naman po sila, nagmamahalan po. Ang problema nga lang po talaga ay tayong mga supporters, nasa atin po yung problema. Pero yung problema po yan, madali lang naman po masolusyonan kung tayo po ay magkakaisa po talaga. Kung Beyonce, kung Jomcar community ka naman, Renas communities ka, di ba? Magkaisa po. Isipin nyo na lang, mga kapatid nyo, anak nyo, apo nyo, yung mga beneficiaries po ni Kalingap Rab, di ba? Kung sila nga ay nagmamahalan, tayo pa po kaya na supporters. Leslie Kidding Galaborbano, thank you po. Miguel of shoutout Ma'am Ina Mustasa, Maria Anita Beltran, sabi po ni Ma'am Sir Masabare po. Magandang gabi po kagapay, tamsak mga Karina, sana magmahalan tayong magpapasko na, sabi ni Mi ay Muti. Oo nga po, magmahalan na lamang po kayo.
Shoutout sis Maria Anita Bertran, sabi ni LB Tomas po, malungkot wala si John Michael, Ma'am Ina. Sabi ni Maria Anita Bertran, baka nasa trabaho pa po o kaya nasa biyahe pa po. Sir Masabari Miguel, shoutout dito sa live. Good evening, sabi po ni Ma'am Sir Masabari po, shoutout po. Si Rina laging nasa isip ay ang kanyang pag-aaral. Masipag talaga mag-aaral ang ating bunso kasi gusto daw niya maging doktor kaya nakabibilib siya. Sabi po ni Herminia Santos. Ma'am Sir Masabari, shout out. Maria Anita Bertran, Herminia Santos, shout out po. Elizabeth Gabutan, shout out po kay Rina Magaling na masaya ako pag nakikita na ako silang dalawa kay Edo, masaya ako. Salamat po from Buena Hills, Sambags to Guadalupe City, Cebu. Sabi po ni Ma'am Elizabeth Gabutan. Shoutout sa mga solid ka rin. Migalab shoutout po. Robelin Sadsadina Mustasa, shoutout din po Ma'am Sherma Sabari. Good evening sa iyo po. Jennifer Biscano, ang galing po ni Reyna mag-gitara tamsakdan po. Good evening po. Salamat po Ma'am Jennifer Biscano po sa inyong pagtamsak. At sa inyo rin na rin po sa pagbisita po. Migalab shoutout Ma'am Robelin Sadsad. Good evening, sabi ni Ma'am Sherma Sabari. Gina Ahmad, good evening Sir Kagape. Always ako sa live mo, manonood lang ako. Shoutout sa lahat na nagmamahal sa ating dalaga. God bless. Salamat po Tita Gina Ahmad po sa always po nyong pagsusubaybay, panonood sa aking live po. Ingat din po kayo dyan sa Japan po. Shoutout sa mga Karin, sabi ni Maria Anita Bertran. Jean Evangelista, mapagpalang araw sa iyo Mr. Ayon ng Kagape. Ano po ang update? Shoutout po from San Pedro, Laguna. God bless po. More viewers, subscribers po. Salamat po Ma'am Jen Evangelista po. Ano daw po, pumasok po kanina si Ma'am Celestine Espia po ay meron daw po tayong aabangan na pagdating po nila Kalinga Prab galing po Baguio. Hindi ko po alam kung ano po yung aabangan po na yun. Kasi si Ma'am Celestine ay isa din po sa admin po ng Kalinga po yan. Siya din po yung nagbibigay po ng update sa akin, pero yung update na po yun ay hindi ko naman po basta-basta nilalabas kung ano po yung nalalaman ko. Ngayon yung abangan ay wala pa po akong alam po doon. PPM ko rin po sa kanya kung ano po yun. Kaya nga Ma'am Anita, lagi ka pa naman shoutout noon, kailangan pa kaya matapos yung probes niya, sabi ni Ina Mustasa. Kagayan kay Milka, yung isang angels, yung mga magulang bulag ang galing mga maggitara, sabi ni LB Tomas. Oo nga, Kagape minsan kanta ka para masaya, sabi ni Maria Anita Beltran. Wag na po, baka umulan po. Shoutout po sa 130 million views po, 92 tamsak. Salamat po sa lahat po na nandito po. Hello po Sir Kagape, shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Sir Kagape. Tamsak na po, sabi po ni Badria po. Salamat po. Welcome sa mga bagong classmate dito sa live ni Kagape, sabi po ni Herminia Santos. Del Anunuevo, basta ako solid rin na pa rin, walang pagbabago, ang laki ng pagbabago niya. God bless us all, sabi po ni Tita Del. Oo naman po Tita Del, lahat naman po tayo na nandito siguro ay solid rin na po. Magtamsak po tayong lahat, sabi ni Maria Anita Bertran. Shoutout Ma'am LB, Ina Mustasa, Alice Ricamora. Good evening po sir, sabi po ni Ma'am Alice Ricamora po. Sir Masabari po, shoutout Ma'am Herminia Santos. Corsina Reyes na naman, talaga laging i-vlog si Renan ni Kuya Rab kasi para mabilis siya gumaling pag maraming nakakausap, lalo na pag si Juan TV kausap niya, nakasanayan ni Rina, sabi po ni Ma'am Corsina Reyes. Buti po ngayon ano po siya, madalas na po natin siya nakikita, di ba? Hindi po kagaya nung na bihira lang. Dapat si Kaagapay magkita kayo ni Bebe na para maturuan siya ng guitar, sabi ni Maria Anita Bertre. Ay marami po sa mga keyboards po ang marunong maggitara po, Tita Maria.
kung i-priority po ni Kalinga Prab na naturuan si Rina, siyempre nandyan si pangalan yung malit na tao. Yung malit na tao na mayroon mag-gitara. Sir Masabare, shout out. Good evening sis, sabi ni Rubilin Sadsad po. Napanood nyo ba yung vlog ni Pure Help kay Rina? Ang ganda-ganda niya, di po ba mga Karina? Sabi ni Ina Mustasa po. Magandang gabi po Idol, magandang gabi sa lahat na nandito sa live ni Idol. Roscross, magandang gabi din po Ma'am Roscross po. Maturuan mo si Bibi Rina ng guitar, sabi ni Marianita Bertram po. Moods na sali, ganda gabi Sir Kagapay, magandang gabi din po Ma'am Moods na sali po. Good evening Kagapay, good evening din po Ma'am Erlinda Naparan. And shout out kay John Michael, sana agad kang makabalik, sabi ni Marianita Bertram. Solita Bautista, isa na ako doon sa excited mag-aabang sa ating Princess Rina natin. O ayan, isa na rin po si Tita Solita na mag-aabang para kay Rina kung ano po yung sinabi po ni Ma'am Celestine Espia na mayroon daw abangan. Shoutout po Ma'am Anita at Sir Spike, Sir John, Roscross po. Shoutout po Ma'am Roscross, kahit anong grupo ang magtulong kay Rina, basta makarina, magpasalamat lang na lang tayo. Ibig sabihin maraming nagmamahal, sabi po ni Morjon Loroso. Oo nga po, kahit anong group, kahit ano pong community po kayo, kung sino may gustong tumulong po kay Rina, wag lamang po kayo magkumpetensyahan, di ba? Magkainggitan, ganon. Shoutout kay Spike Limbo, sabi ni Maria Anita Bertran. Mega love shoutout Miss Anita, Miss Ina, Miss LB and the rest of the gang, sabi po ni Tita Juliet Dicker po. Hello Kagapay, magandang gabi din po Ma'am Mirna Luzano. Si Pandak David, sabi ni Maria Anita Bertran. Oo nga po, si David po, siya po yung batikan po na marunong mag-gitara po, diba? Siya po yung gitarista po nila. Nak po yung abangan si Jomar kasi ini-vlog daw po sa Baguio. Roscross, sabi po niya nak po yung abangan at Jomcar kasi i-vlog daw po sa Baguio. Meron pong pag nandun na po sila sa Baguio, marami po talagang dyan lalabas sa YouTube na vlog po nila nung nandun sila sa Baguio po. Oo nga, nasa sakyan sila. Ano po? Oo nga, yung nasa sakyan sila kumakain ng Prespers. Ang ganda niya doon. Ang sayan ngiting tagumpay, sobrang ngiting niya, kasama niya mga kuya niya, yung kinuha siya sa school niyan, yun. Sabi po ni LB Tomas po. Ma'am Juliet Dicker, shoutout po, sabi ni Marianita Bertran. Sana maturuan ni David kahit minsan sa isang linggo si Rina mag-gitara, sabi ni Moods na sahali. Pag sa lang din po, kasi pag siguro siyempre si din po, si David po ay bising tao rin po yan, kaya siguro sariling sikap na lang din si Rina o kaya si Roda magturo. Miguel Love shoutout Ma'am Juliet Dicker, good evening, sabi ni Sir Masabari po. Sana po totoo na may abangan, sabi ni Ina Mustasa. Siguro totoo na may abangan po talaga. Pag sabi naman po ni Celestine Espia kasi yun po, si Celestine ay isa po sa admin po ng Kalingap. Naku, magtiyaga ba si David na magturo ng gitar, sabi ni Marianita Bertran. Dapat magkaisa ang lahat ng mga sponsor at magmahalan, walang away-away para masaya tayong lahat ng mga nagmamahal kay Bonso Rina, sabi ni Herminia Santos po. LB Tomas, si Aljon ang kadikit ni Rina, masaya sila
Comedian si Aljon, tawang-tawa si Rina. Sabi ni LB Tomas po. Loida Morales, good evening po sir, watching from Davao City. Magandang gabi po, Tita Loida Morales po, at shout out and welcome po sa ating live po. Una pa lang hindi niya kinakausap si Rina, sabi ni Maria Anita Bertran. Roscro shout out, sabi ni Sir Masabare. Malu Magtaan, hello, magandang gabi sir Kagapay, nakasubscribe na kita, nasubscribe na kita. Salamat po ma'am Malu Magtaan po sa inyong pag-subscribe sa aking channel, at welcome na welcome po kayo sa aking channel po. Salamat po muli. Shoutout po Ma'am Juliet Tiger po, sabi ni Ina Mustasa, Miguel shoutout, Spark Limbo, Sir John Michael Beleza, sabi ni Sir Masabare, thank you sis Mariana Tebetran, ingat din palagi, sabi ni Herminia. Ina Mustasa, Ma'am Maria, may nagtuturo daw po sa kanya sa school gabi, sabi ng Rinas Community, sabi doon sa comment sa live ni Ate Roda. Yun naman po pala kaya madali po matuto po talaga si Rina po dyan. Si Kalingap Tapit po, busy kay Joy, sabi ni Badria po. Ano kayang abangan iyon, sabi ni Maria Anita Beltran. Ay abangan na lamang po Tita Maria kung ano po yan. Shoutoutin po Ma'am Shoutout din po Ma'am Ima, sabi ni Ma'am Roscross. Tamsak na po tayong lahat, sabi po ni Ma'am Roscross po, tamsak na po tayong lahat. Mabuti naman may Ma'am Ina at may magtuturo kay Baby Rina, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutouts Juliet Tiger, LB Tomas, Ma'am Ina, Ma'am Murs na pala, nagkamali pala ako, sabi po ni Ma'am Ina Mustasa. Herminia shoutout, Herminia Santos shoutout din sa iyo Ma'am Sir Masabare. Miguel Love shoutout, sabi po ni Ma'am Herminia Santos. Bilis po talaga ng oras. Malapit na naman po tayong magpaalam. Malapit na naman po tayong mag-iisang oras. Shoutout po sa 139 po and 98 tamsak. Salamat po sa pagbisita po ninyo. Baka yung sinabi nila abangan yung Jomcar, kasi may nagsabi na sana daw i-vlog ang Jomcar sa Baguio. Ay ano po, ang pagkasabi po kasi ni Celestine ay pagdating po ni Kalingap galing po Baguio, may abangan daw po tayo para kay Rina. So kay Rina po ang ating abangan. Shoutout kay Ma'am Hasa, Marianita Beltran. Hello Sir Kagapay, Pugi forever, Princess Rina tayo lahat, sabi ni Josephine Birao. Happy po kami Kagapay kasi dami pong sponsor ni Rina. Sana lang po magkaisa para happy tayong lahat, sabi po ni Solita Bautista. Yun nga po, sana magkaisa na lamang po tayong lahat, magkaisa na lang po kayong lahat. Tama ka Sir Kagapay, Guwahati, sabi po ni Tita Gina Ahmad. Ano pong Guwahati, Tita Gina Ahmad? Wala nang abangan sa Jomcar kasi naka-vlog na ang Jomcar, sabi ni Chunalin Golpo. Roscross, bakit po wala si Sir John? Sir John, miss you po, sabi ni Roscross. Baka ano pa po, nasa biyahe or kaya nasa trabaho. Shoutout po Ma'am Ina Mustasa, sabi ni Mons na sa hali po. Dati si Erika paborito ni Rab, ngayon si Joy. Si Joy po ang paborito ni Rab. Dahil po siguro ay mas mature po mag-isip po si Joy para sa mga Kalingap Angels. Kaya si Joy po ay parang ginawang presidente ng Kalingap Angels po. At saka parang mas confidence po talaga si Joy. Kaya siguro yun po ay ginagawang parang paborito. Hindi naman po sa paborito, kumbaga lang.
Good evening, kaagapi, musta na? Sabi po ni Basbas Melby po. Okay lang po, Tita Basbas Melby po. Good evening din po sa iyo. Ma'am Rose Cross, nag-aaway daw po ang mga asawa. Ma'am Rose Cross, nag-aaway daw po ang mag-asawa. Sabi ni Maria Anita Beltran. Sino po, Tita Maria Anita, ang nag-aaway na mag-asawa? Ay okay rin na lang ako manood, hindi ko yon pinapanood ng Jomcar, basta rin na lang ako kung walang vlog si Rina, manood ako ng mga lumang video ng Edren, masaya na ako, aliw, nakakaaliw, sabi po ni Ma'am LB Tomas. Hello po kaagapay, shoutout po Ma'am Veronica Loyola po, shoutout. At nagsisilos na ang asawa ni John Michael po, Ma'am Rose, sabi ni Maria Anita Beltran. Daming alam ni Maria Anita Beltran na saan nyo po nalaman po yan. Shoutout po sa Japan Charity Groups po, sabi from Basbas Melby po. Shoutout po sa Japan Charity Groups po. Si Relina Purisima, good evening po. Good evening din po Ma'am si Relina Purisima po. Shoutout and welcome po sa ating live po. Ay oo, abangan ko talaga yan basta si Rina, sabi ni LB Tomas. Baka po matagalan ang pagbabalik ni John, sabi ni Maria Anita Beltran. Kachat nyo Tita Maria, si John. Merong bagong abangan love team yung Cedros. Jonalyn Gol po. Si Cedros yung napanood ko nga yung pinakita po doon sa Photoshop. Hindi naman close si Rina kay David, sabi ni Herminia Santos. Oo nga, hindi naman sila close. Shoutout po Ma'am Hasa, isilid na po ninyo sa bangayang basher po ninyo ni Rina, sabi ni Rose Cross. Tama. Hindi lang po isilid, kumbaga ibaon nyo na po. Ibaon nyo na sa lupa yung mga bashers nyo po. Yaan mo na Kalinga Pura, Princess Rina, nagpapatas sa kanya dyan na yan muna Kalinga Pura, Princess Rina, ang nagpapatas sa kanya dyan na kilala Kalinga Pura dahil kay Princess yan unahin niya Princess Rina, yan ang nagpasikat kay Kalinga Pura, may paborito rab forever Princess, sabi ni Josephine Birao. At saka kung napapansin nyo, di ba, laging nasa huli si Rina, kumbaga tulad po ng yung pag make up po sa photoshoot, huli na naman po siya doon, di ba? Tapos nung doon nung pumunta sila sa mall ata, huli na naman siyang binabanggit lagi. Ma'am Maria, sanay na tayo na laging sinasabi nila na may abangan, tapos yan pala nga sabi ni Ina Mustasa. Share kagapay, out muna ako, mag-pray na lang muna. Ingat po kayong lahat mga Karina, solid rin na po tayong lahat, watching from Kuwait po. Sige po Tita Badria po. Salamat po sa inyong pagbisita at muna kayo, magsala. Tama ka Ma'am Ina, sabi ni Maria Anita Beltran. Nag-comment si John Michael kay Ma'am Ana Coroda na hindi muna siya maka-comment kasi nabagsak sipi niya, sabi ni Marjon Laroso. Grabe naman Ma'am Anita, di naman po tayo nakikita ni Sir John, sabi ni Rose Cross. Baka nasira po yung cellphone niya, sabi po ni dito ni Marjon po, nag-comment daw kay Ana Coroda, baka nasira po yung cellphone. Maria Chiri Antonio Tamsaktan, salamat po. Veronica Loyola Tamsakdan, salamat po Ma'am Veronica po, shout out po sa inyo. Bilya Makayayong Tamsak Kaagapay, good evening, kumusta ang Princess Rina natin, ang ganda-ganda niya, ingat kayo Kaagapay, God bless. Okay lang naman po si Rina po Tita Bilya Makayayong, at ingat din po kayo. At welcome po sa ating pagbisita. Hinagis daw ang sipi ng asawa ni John Michael po, sabi. Nagsisilos, no? Baka may pinagsisolosan.
Baka nagsisilos yung asawa niya, kakapanood po niya ng mga live. Kasi karamihan po dito ay mga babae. Ay bakit naman magsilos? Wala namang ginagawa ng masama. Kawawa naman si Sir John Michael. Dahil siguro dito sa kakapanood po niya ng live. Kasi nga puro mga babae po yung nandito, di ba? Kaya nagsisilos siguro. Wag na umasa kayo wag na umasa kayo kasi busy si Rab nga sa mga girls niya. Basta tayo solid Princess Rina forever. Tayo lahat kay Princess Rina. Thank you kagapay pogi, sabi ni Ma'am Josephine Birao. Kahit po sinong bagong love team nila, Rina lang ako forever, sabi ni Ina Mustasa. Kahit ano naman po, kung kahit sino pong ang nabubong love team, siyempre meron pong, pag may nabuong pong love team, siyempre meron pong tagahanga po nila. Tulad po ng Jomcar, di ba? Jomcar, mayroon pong supporters. Yung Rina may supporters din. Yung Rachel, may supporters din po. Kaya kung saan man po kayo sumusuporta, edi doon po kayo, di ba? Kahapon po sinabi ni John Michael sa live ni Ma'am Hasa, Roscross, ano yon siguro at yung isang cable, sabi ni LB Tomas. O sir, kagapay, nag-away daw sila, baka nagselos daw sa Hasa ko. Nakita sa comment always ako nanonood sa live ni Hasa, sabi ni Ma'am Robilyn Sunset po. Delika, yari pala si Sir John. Nako Ma'am Ina, hindi ako manonood sa bagong love team niya na yan, sabi ni Maria Anita. Inamusta sa Ma'am LB, lagi daw po kasi nasa white si John, kaya nagalit ang jowa. Kaya minsan po kasi ang bigyan nyo din po ng oras yung asawa po nyo. Hindi lang po cellphone, hindi lang po panonood ng YouTube. Siyempre magsisilos din po yung asawa po nyo. Kasi hindi nyo binibigyan siya ng oras, pahalagahan din po natin. Kahit sabi po natin nagtatrabaho nga po kayo, ay pagdating po ng bahay ay cellphone agad. Siyempre sabi ko nga, bigyan nyo din ng konting oras yung mga asawa po ninyo. Tama ka sir, kagapay, huwag na tayong magpatalbugan. Ako isa lang naman ang ating sinusuportahan, si Rina lang, kaya love na lang tayo, sabi ni Gina Amad. Oo nga po tito, huwag na magpatalbugan, magpataasan, magkompetensyahan, diba? Natawa naman ako sa iyo Ma'am Anita, kanino naman nagsisilos yung asawa ni John Michael, baka meron nakita sa sipin niya, sabi ni Solita Bautista po. Ayaw manood mga girls or princess for na lang ako solid, sabi ni Josephine Biro po. Maria Chirante nyo, hilo po kagapay, musta ka na? Uwi na kayo sa Pilipinas, nandoon sila sa Baguio, hindi daw makakasama si Rina kasi hindi pa siya makaya ang malayong biyahe. God bless kagapay, God bless you, sabi po ni Tita Maria Chirante. Malapit na po ako makakauwi at 3 months na lamang po. Yung pagpunta po nila sa Baguio, malamang nandun na po sila ngayon. Kiniginaw na sa lamig doon. Iwan ko ba Ma'am Solita Bautista, sabi ni Maria Anita Beltran. Huwag mo nang basahin sir na mali ang huwag mo nang basahin, sabi ni Gina Amad, Tita Gina Amad. Solita Bautista, shout out po Maria Anita Beltran. Ma'am Solita, sino kaya ang nakita sa CPE, sabi ni Maria Anita Beltran. Baka ikaw Tita Maria ang nakita ni yung asawa ni John Michael. Halatado naman si Rab na mayroon siya pinapaboran at nasasaktan ako pag nakikita ko na dilihado si Rina, sabi ni Frida Alano. Di naman po siguro. Oo nga, bakit kaya ganun si Rab? Talaga paborito siya, dapat pantay-pantay lang ay
Kung bitawan niya si yan ni Rab si Rina, sigurado kunin ni Pugong Biyahero LB Tomas. Malay po natin kung bibitawan po si Rina ay siguro mayroon po agad-agad kukuha sa kanya. Ina Mostasa ang naman kasi nung isang love team yung girl tulala, yung boy naman trying hard just seeing. Layla Magtimbang Salis, shoutout po sa lahat tamsakdan po kaagapay watching from Kuwait. Salamat po Ma'am Layla po sa inyong pagtamsak. Nakaisang oras na po tayo. Mag-extend pa po tayo ng ilang minuto po kasi marami pa naman po tayo dito. Grabe Ma'am Anita, sumakit ang tiyan ko kakatawa sa sinabi nyo. Sabi ni Tita Roscross. Ma'am Loida Morales, good evening po sir, watching from Davao City. Good evening din po Ma'am Loida po, and shout out and welcome po sa ating live. Kahit ako nilalamig na rin po dito Ma'am Anita, baka si Rina, sabi ni Ina Mustasa. Baka si Rina po ang nakalagay doon sa profile cover photo ni John Michael sa kanyang cellphone. Kaya siguro nagselos. Yari. Ma'am Roscross, bakit kaya naman natawa? Sabi ni Maria Anita Bertran. Loida Alimahin, kagapay, good evening. Si Teacher Jack ang magturo kay Rina ng guitar. Si Ma'am Jack po pala ang nagtuturo. Sabi ni Tita Ma'am Loida Alamahin. Ay ako, hindi ako nanood sa kanila, basta ako rin na lang ako. Kahit anong mangyari, wala ako pakialam, basta tutok lang kay Rina, sabi ni LB Tomas. Maria Anita Bertran, basta na-miss ko sila John Michael. Ako wala akong bibigyan ng oras kasi po 28 years na po akong iniwan ng partner ko, wala pa panahon na magmahal pa, sabi ni Roscross. Ilan taon na po ba kayo, Tita Roscross? Celestine Espia, hindi bibitawan ni Rab si Rina. Hindi po daw bibitawan ni Rab si Rina, sabi ni Celestine Espia. Celestine Espia, daw po yung abangan, sabi po nila. Baka may clue ka dyan. Namimiss ko di ko si John. Maria Anita Bertran. Milagros Abilon, shoutout po. Oo nga ba kasi Rina, kasi mahal na mahal ni John si Rina bilang kapatid lang, kasi mahal na mahal lang naman si John si Rina, sabi ni LB Tomas po. Baka nga nagsisilos kasi halos lahat na nandito shoutout ni Sir John, sabi ni Herminia Santos. Siguro po kayo, kung hindi si Rina ang pinagsisilosan, baka kayo po na shoutout po niya rito sa akin sa mga live, sa mga doon. Pag pumupunta sa live ni Hasa, pupunta sa live ni Mayora, tapos dito sa akin, siyempre nagsisilos po talaga yan. Hello po idol, musta na po kayo, musta na po kayo, Bulod, Kalatagan, Batangas? Okay lang naman po Ma'am Benlor po. Magandang gabi din po sa inyong lahat, sa inyo po diyan. Ma'am Celestine Espia, daw nga po yung magbigay ka daw ng clue kung ano daw po yung abangan sa pagdating po nila Kalinga Prab galing Baguio. Kasi maraming nagtatanong Oo nga, nakakatuwa naman yan. Nasira si niya ID, hindi Oo nga, nakakatawa naman yan. Nasira si niya ID, hindi na siya nakapanood. Mamimiss natin si Sir John, sabi ni LB Tomas.
Shout out Ma'am Binlor, sabi ni Maria Anita Beltran. Ma'am Celestine, maganda po ba yung abangan kay Rina o normal lang na vlog? Maghatid ng pasalubong. Sabi ni Ina Mustasa. Siyempre, Ina, kung kahit sabihin po natin i-vlog si Rina na bigyan lang ng pasalubong, ay siyempre tayo po ay masaya po doon, di ba? Dahil muli na naman po natin makita si Rina, kahit papaano ay hindi po nakalimutan ni Rab kung na bigyan po ng pasalubong, di ba? Ako, baliw na ako kay Princess, asawa ko magalit kasi hindi na daw makatulog kasi panay panood Princess Rina. Hindi ko pinansin asawa ko, basta nanood lang, basta Princess Rina topic, konting oras tulog ko basta, sabi ni Ma'am Josephine Biraw. Nako Ma'am Tita Josephine, kung hindi nyo pinahalagaan ang inyong asawa, lalo pag gabi, malamang mag-aaway kayo talaga niyan. Dapat bigyan nyo din ng oras yung asawa po ninyo, hindi lang po yung kay Rina po kayo nakatutok. Rosco senior na po ako, kaya kaibigan lang po ang kailangan ko dito po. Ako masaya sa panonood ng live at kay Baby Rina. Senior na po pala kayo. Sa bagay, yung mga senior po ay kalimitan na libangan po nila ay yung pinapanood po kay Rina, di ba? Kumbaga, inaabangan din po nila yung paggaling po talaga ni Rina po. Juliet Decker ay sobrang positive, sabi po ni Tita Juliet Decker ay sobrang positive, sabi ko nga hanggat hindi nahuli sa kama ay hindi ako magsilos, diba? Sabi po ni Ma'am Juliet Decker po. Andito na rin si paring Spike Limbo. Gandang gabi bro, sabi ni paring Spike Limbo po. Andito na Tita Maria, hinahanap po ninyo si paring Spike. Hello Spike, shout out, sabi ni Sir Masabari po. Ito na si Spike Limbo, sabi ni Maria Anita Beltran. Ay nako, kasi sponsor daw kasi dami si Milagros Abilon. No kasi sponsor daw kasi dami si Dara tumutulong, kaya igi ganda bahay niya. Hindi ko masyado naintindihan Tita Milagros. Okay lang po kahit pasalubong basta si Ido ay maghahatid, sabi ni Rose Cross. Spike Limbo, shout out sa inyong lahat, sabi ni parang Spike Limbo po. Ay sobra iyan GF niya or asawa happy lang para lang kay Rina. Bakit naman magsiselos every Tomas? Syempre kahit sino naman po siguro magsisilos din po siguro yung girlfriend o asawa po ni John Michael kung hindi niya pinapahalagahan din yung kanyang asawa, hindi niya binibigyan niya ng oras, kaya maaaring magalit, magsiselos din po talaga. Wag na magselos kasi sipi lang yun, nanonood lang ang mag-comment. Katuwaan siya, idol natin Princess Rina, mahal natin ang isang Princess Rina, sabi ni Josephine Beropo. Shoutout Spike, sabi ni Ina Mustasa. Hello po Maria at Ina, sabi ni Spike Limbo. Spike, wag kang mawawala ha, sabi ni Maria Anita Beltran. Hi Sir Spike, baka may magselos din sa'yo, sabi ni Rose Cross. Delikado si Spike Limbo kung meron din magsiselos. Si Ido daw ang binili ng pasalubong ni Rina, sabi ni Elby Tomas. Idol, ano po ba balita kay Rina? Ano na po update para kay Rina, sabi ni Binlor. Yun nga, medyo natututo na rin daw siya maggitara at meron pa daw po tayong abangan, sabi po nila.
Glenn Galit, shoutout kagape at sa Japan Charity Group, sabi po ni Ma'am Glenn Galit po. Shoutout po Ross Cross, ingat, sabi ni Robelin Sadsad. Nalulungkot nga si Edo, sabi ni Milagros, sabi lang po. Jonalyn Golposis, ina mustasa, masaya kung si Edo ang magbigay ng pasalubong. Magpasalamat kayo, maalala ni Rab Sibonso na bilhan ng pasalubong. Tamang sinabi mo, Ma'am Jonalyn. Ma'am Rose Cross, nagsisilos din po yata ng GF ni Spike, sabi ni Maria. Di ako mawawala si Jan, nagka-problema lang, may aayusin din yon. Asawa daw niya, Spike, paring Spike, ang aayusin daw ni Jan. Lloyd Alimahen, kagape musta talagang atensyon ni Kalinga Prab kay Reyna, sabi po ni Ma'am Lloyd Alimahen. Shoutout Rose Cross, sabi ni Spike Limbo po. Jolie Tanimer, shoutout po. At welcome po sa ating live po. Edna Nasarinuloy, musta rin po kayo dyan? Sabi po ni Ma'am Edna po. Okay lang naman po. Shoutout po sa 152 po, 1,000 views and 119 thumbs up done. Nako, kiniginawa ko Pangako mo Spike na hindi ka mawawala sa amin, sabi ni Mariana Taberta. Hindi naman po mawawala si Spike po, Tita Maria. Nandyan lang po yan. Kung wala man po sa ating live, ay maaring busy po siya. Jenilo, hello kagapa. Hi din po Ma'am Jenilo po. Welcome and good evening po sa inyo po. Ang galing naman mag-advise ni Sir Kaagapay, sabi ni Celestine Espia. Hindi, ano lang po yun. Hindi naman ako magaling. Ikaw talaga, Ma'am Celestine. Nagsisilos din kaya maglaylo lang ako. Sabi ni Spike Limbo, nagsisilos din daw yung kanyang GF. Naglalaylo lang daw. Malungkot si Edo, hindi kasama si Reyna, sabi ni Elby Tomas. Ang dami namang Kalingap Angels po dyan. Kaya hindi malulungkot yan si Edo, maniwala kayo. Mag-i-enjoy yan si Edo po dyan sa Baguio. Ma'am Elby Tomas, masaya po si Capre, sabi ni Elby, sabi ni Maria. Bing Organista, dagdag ganda points kagapay package deal, sabi po ni Bing Organista. Welcome po Ma'am Bing Organista po. Ginagapayaw, shout out po. Okay, tama ang ginagawa mo Spike, sabi ni Maria Anita Betran. Binasagang sipi ni Jan ng asawa niya, lagi daw siya nagpipindot ng sipi, kita raw sa CCTV. Nako, naka-monitor pala si paring Jan Michael Kaya naman pala baka may ginagawang kalokohan. Kaya ikaw paring Spike, nako, stick to one ka lang. Na nasa Rinuloy, Maricel, magpahinabang po ako sa yung Maricel, magpahinabang po ako sa yung lahat. Ido orin gida salaman po. Di ko masyado maintindihan po Maricel, magparihab lang po tayo. Maricel, magparihab lang po ako sa yung lahat. Ido Orina Ogido Solamot po. Pasabog na, sabi ni Milagros Abilon po. Ma'am Jonalyn, tama, ina mustasa. Loling Pastora, magandang gabi kagapay sa ako na nakasubaybay kay Rina. Salamat na isa kayo na nagmamahal kay Rina. Diyos magpala sa iyo, sabi po ni Tita Loling Pastora po. Shoutout po at welcome po kay Tita Loling Pastora po. Welcome po sa ating live.
lahat po nandito po ay solid rin na po sila. Tayo pala. At siyempre, welcome po natin si Ma'am Loling Pastora po, mga titas. Yan, sabi ko nga, si Roscos, yan sabi ko na nga si Sir Spike. Sana Spike maayos nila ang problema. Sana maayos nila ang problema, sabi ni Marianita Beltran. Gloria Diso. Good evening kagapay mo. Nakahabol din sa live mo. God bless you and more blessing to comes watching from Malaysia, OFW. Shout out din po at good evening din po sa iyo, Tita Gloria Diso po, at welcome po sa ating live po. In-extend ko lang po ng ilang minuto po ang aking live dahil dito nga marami pa po tayo. Kahit giniginaw po ako dito sa labas ay tinitiis ko na lang din po. Ingat po kayo, Tita Gloria Diso po, dyan sa Malaysia. Tama lang din hindi nakasama ang dalaga natin, baka hindi niya kayanin ang biyahe. Tama sabi ni Rab, unti-unti daw muna sa biyahe kasi daw sa kalagayan niya, sabi ni Marjon Loroso. May napanood ako na short video ni Edo ni Bonso, nagpakasama sila na parang nag-computer silang dalawa, sabi ni Herminia Santos. Spike Limbo, maayos din yung problema niya. Maayos din po talaga yan, sabi ni kahit kunting problema ay maayos po yan. At kayang-kaya ni John Michael po yan. Sa'yo, Sir Kagapay, walang nagsisilos, sabi ni Celestine Espea. Meron din naman, kaso siyempre tayo naman po ay vlogger. Tayo po ay siyempre marami pong karamihan po mga babae po yung po natin dito. Ma'am Celestine, meron din, sabi ni Marianita Beltran. Shoutout Sir Spike Limbo, sir, wag ka na mawala sa amin na mamimiss, buti si Spike. Magaling na kayo, sabi ni LB Tomas po. Keep on streaming guitar, sabi ni Bing Organista. Okay lang Rosco, sabi ni Spike Limbo. Lloyd Alamahin, hindi yan bitawan si Rina, sabi ni Kalinga Prab. Lucky charm niya si Rina, sabi ni Lloyd Alimahin. Hindi po talaga bibitawan ni Rab si Rina po. Kasi yun po yung kanyang sinabi sa kanyang live, di ba? Nasa Renyoloy, Maricel is the cow, salag magpahinabang ano po? Shoutout kay Maricel is the cow, salag magpahinabang ako sa iyo, Ido Rina. Salamat po, sabi ni Edna, Tita Edna. Shoutout kay LB Tomas, sabi ni Spike Limbo po. Spike, akalain Spike, kailan ang kasal mo, sabi ni Mariana Itabi Ultra. Mami Lagos, anong ipapasabog, sabi ni Ina Mustasa. Ay hala, meron pala nagsisilos kay Sir Kagapay, sabi ni Celestine Espia. Magaling na ako, salamat sa dasal nyo, sabi ni Spike Limbo po. Mag-model na si Bonso, may sponsor si Bonso, sabi ni Milagros Abilion po. Ahaha, natawa ako sa iyo Kagapay, stick to one lang, sabi mo pa, sabi ni LB Tomas. Oo naman po, stick to one lang po tayo. Kaya pag kayo po ay bumili po ng electric fan, wag po yung pag ganon, palingon-lingon, yung nakatutok lang. Yan. At muna ako maligo muna, ako lang daw ang staff ko, sabi ni Tita Juliet. Sige po Tita Juliet po, salamat po sa inyong pagbisita po sa ating live po. Spike, lagi kang mag-ingat ha, sabi ni Marianita Bertram. Emelda, hello Sir Kagapay, gandang gabi po. Gandang gabi din po Ma'am Emelda po. Wala pang matagal pa, wala pang ipon din na magkasundo, di maghiwalay, sabi ni Spike Limbo.
Tama nga naman. Habang nag-iipon ka, Spike Limbo, may time ka pang kilatisin yung kinakasama mo kung compatible kayo o hindi. Para pag may ipon ka tapos hindi kayo compatible talaga, di hanap ka ng iba, bro. Dapat nagdala ka ng alampay, kaagapay. Anong alampay? Jacket. Kala ko 1 oras lang tayo, na-extend po tayo ng ilang minuto. Hi, good night Kuya, God bless you. Sabi niya, Annalyn Perales. Good night din po at ingat po kayo, Ma'am Annalyn po. 5 minutes na lamang po bago po tayo magpaalam kasi malamig na naman po dito sa dito po sa rooftop. Giniginaw po ako, sumasakit yung ulo ko sa lamig. Sir Spike, ingatan mo ang CP mo ha, baka ihagis ng GF mo pag nagselos yun, sabi ni Ross Cross. Oo nga naman, parang Spike. Dapat yung cellphone mo, Spike, lagyan mo ng ng foam, balutan mo ng foam. Bakit naman huwag ganun, Spike, sabi Maria. Sir Kagapay, baka asawa mo magselos, sir, wag naman kasi tulong lang kay Princess Rina para pag makatapos ng pag-aral niya gusto ni Princess mag-doktor. Ipulis ganda Princess Rina, dami pangarap, idol ko talaga Princess, sabi po ni Josephine Birao po. Hindi naman po magsisilos yung girlfriend ko po kasi alam naman po niya na isa nga po akong vlogger. Siyempre sinasabi ko naman po sa kanya, kalimitan na sumusuporta sa aking channel ay mga babae, mga senior, basta mga babae, mga ganun. Naintindihan naman po niya. Siyempre tayo naman po ay wag lang po tayong sirain yung tiwala din po niya. Ma'am Rose, natawa din ako sa iyo, sabi ni Maria Anita Birang. Asawa ko din sumilip minsan sa pinapanood ko pero wala naman kami pakialaman sa mga pinapanood namin bawat isa. Siyempre, ikaw naman inay, puro naman babae ang dito. Bukod lang kami na nagla-live, siyempre, hindi talaga yung asawa mo. Pero good po yan para sa iyo na hindi kayo nag-aaway, hindi wala kayong pakialaman about po sa mga inyong pinapanood, di ba? Good ma'am ina, haha, sabi ni Marianita Beltran. Wow, stick to one, congrats. Kailan kasal mo, Sir Kagapay, sabi ni Celestine Espia. Nagaya din po sinabi ni Spike Limbo ay wala pa rin pong ipon. Ipon muna bago kasal. Gawin mo ang 2 oras bitin, sabi na. Hindi ko kaya 2 oras, Tita Maria. Sumasakit ng yung ulo ko dahil sa lamig din. Gawin na lang po natin 1 hour and 30 minutes. Marami naman ang magkakaunawa sa iyo, di naman kasi mawawala ang pagmamahal ko kay Rina, sabi ni Spike Limbo. Oo nga. Asawa ko nga sa barko, walang magalit sa akin. Tuloy lang ako panood, basta Princess Rina topic, uwi asawa ko. Gulat siya kasi hindi pa daw ako natutulog. Sabi ko manood muna Princess Rina, sabi ni Josephine Birao po. Good night sis, please sa paligpig, God bless, sabi ni Ma'am Robelyn. Good night din po, Ma'am Robelyn po. Wow, talagang bilib ako sa Spike, sa'yo Spike, sabi ni Marianita Bertram. Nabawasan tuloy tayo ng isang classmate, si Sir John. Mahirap talaga pag silosan ang asawa, sabi ni Herminia Santos. Kaya minsan po, wag niyo pong gatungan po kasi lalo po silang mag-aaway. Wag po nating gatu-gatungan. Siyempre,
kung alam niyo naman kung yung asawa naman po ni John Michael ay ano talaga, yung hindi masyadong makaintindi or ano, basta dapat ano na lang, pagdasal na lamang po na magkaayos agad po sila. Pareho kayo ni John Michael. Loling Pastora, kagapay lagi ako nanonood sa iyo. Nahuli lang ako sa live mo ngayon lang kita natsyempuan. Salamat sa iyo. Salamat din po Tita Loling po, Pastora po sa ano po sa pagbisita po nyo rito po. Good evening po, kagapay. Good evening din po, Ma'am Salvacion po. Lodi Bas Salvacion Lodi Bas po, Melina. Good evening din po sa inyo po. At welcome po sa ating live po muli. Cross. Iniingatan ko naman ang CP ko, kaya lang pag minsan wala internet, sabi ni Spike Lembo. Ay namimiss natin si Sir John Michael. Kung hindi siya manonood dito, bakit ganon naman? Asawa niya ako noon, hindi pa mamatay mata asawa ko. Hindi ako nagsisilos kasi may tiwala kami sa isa't isa, sabi ni LB Thomas po. Wow, may tiwala. Idol, sabi ni Mayora na maloko ka daw, kaya Idol, sabi ni Mayora, maloko ka daw, kaya natawa ako nang sabihin mo na stick to one ka. Hindi, stick to one po talaga ako. Wag po kayong maniwala kay Mayora. Kasi si Mayora, marami pong kalukuhan po yan. Good night, kaagapay. God bless you always, sabi ni Robelin Sadsad po. Sige po, Tita Robelin po, good night din po. At magpapaalam na rin po tayo, ilang 3 minutes na lamang po. Kuha ka kumot para it's lukbong mo para hindi mahamugan ulo mo, kaagapay, sabi ni Elbo Tomas. Tiisin ko na lamang po Tita LB, kasi ilang minuto na lang din po. Kasi si Juan nagsabi nga sa mga Reninians sa Baguio, nag-request siya ng gitar para kay Rina, ipadala lang daw kay Edo, kay Rab, sabi ni Lloyd Alimahin. Maraming alam si Ma'am Lloyda. Sir, kagapay, tanong ko lang, bakit hindi nagpo-post sa FB ang Japan Charity Groups kay Rina? Buti pa yung Rina's Community panay post sa FB kay Rina, sabi ni Rina Robles. Siguro yung mga taga Japan Charity Groups naman po siguro, kaya hindi naman po siguro sila nagpo-post ay iwan ko kung ano po yung dahilan. Pero may alam kay po yun kay Ate Hasil po yung nagpo-post ng may pinopost din po siya. Hindi nyo lang siguro po nakikita. Ang galing mo talaga magpayo, kaagapay, sabi ni Herminia Santos. Hindi naman po. Ma'am Lisa, iniwan mo na ako, sabi ni Maria Anita Bertan. Ma'am Anita, nagtaka lang siguro sa'yo bakit boses ng lalaki. Akala niya siguro may ka-video call ako. Nalaman niya live lang pala, umalis na lang siya, sabi ni Ina Mustasa. May gitara na si Rina, bigay ng Rina's Community, sabi ni Spike Limbo po. Oo nga po, bro Spike, may gitara na po siya. So, ma'am, bakit po nag-uusap po kayo ni John? So po mga tita, sa mga bro Spike, sa lahat po na nandito po, magpapaalam na po ako. Kasi naririnig nyo naman po siguro yung yung adan. At kailangan na din po tayong magpaalam kasi nakakahiya din naman po sa mga tao po rito. So bukas na lamang po ulit, at kung gusto nyo po
puntahan nyo din po yung live po ni, ni Mayora. Naka-live po siya ngayon. Ngayong oras din po. Naka-live po siya. Good night po sa ating lahat at lagi po tayong mag-iingat. Sige po, bye-bye po. Sige po, bro Spike. Ingat ka sa GF mo. Sige po, bye-bye and God bless po sa lahat. Bye-bye.